ko yun. Hindi ako masak. Ako nagdali si Kinam. Hindi Mas ako bugat mo. Hindi ako masak. May alcohol dito. Nakuha din ko bayabas. Yan, bukid. Ang namin yung bayabas dito. Lima ay ato masik ang mata. Sa waya at kinabuto Kaya ako nasik ang mata. Isunod ang dal kami. Nakakaraan ko. ako kay sa Francis Jewel kay Suga. Gali mo san buli. Ako ay kamaglia kay mami. Pre, ko, tawag to pre. bugat. Bayon. Hindi ako matulakit alat ko. At nung naay mata. Dayatan imo bata. Jari. Kuan bayabas. Jari bayabas. Ano ay ubo ko daw ina daw. Uy, biyabas. Uy, biyabas. Hilaw. Puros. Dari diri akalagan. Inog gaunte? Hindi ko. Tahanan ko nga. Wala dali ko kayo. Daw na yung sulok. Malapit. Mama!